cooking Sibucao Salamat, binigyan ako ng anak ko para itry itong Sibucao. Galing pa to sa bundok ng Alcoy, Cebu. Yan na ang naluto kong Sibucao Water. Yan, Sibucao Water. Ito yun, 2, 4, 6, 7 sticks. Niluto ko dito sa maliit na rice cooker. Ayan na ang na-produce. Yan ang iinumin namin daily. Sibucao Water. Wala siyang lasa. Water lang siya talaga. Nag-push siya pink lang ang kulay. Hinaluan ko na ng water. Hindi ako mag-experiment. Ito ay red rice. Di lang gaanong klaro kasi gabi na ngayon . Red rice to yan. Then, ang iwo-water ko ang Sibucao water. Siya ng 1 cup. Ngayon, dagdagan ko siya ng pangalawang cup with Sibucao water. Plus half pa. Night, kumain ako ng dragon fruit. Nabili ko sa mall. Ngayon, ito ihalo ko rin dito sa rice. Ihiwa-hiwain ko ng maliit. Yan ko siya nung para mga tinik-tinik niya dito. Yan. Halo ko na siya sa rice. Yung dragon fruit. Yan. Nakahalo na ang dragon fruit peeling. Diyan. Para mang sausage na pinutol-putol. Tikman ko nga. Ang dragon fruit nagpaibabaw. Siyang lasa. Parang siyang ng saging.